Oy, mag-subscribe kayo kay Jesus. Yo, what's up, what's up? Nagbabalik ang inyong Sus Motovlog. Unboxing bar and side mirror. So, mag-install tayo ng bar and side mirror. So, nung Friday ko lang ito binili. So, kanina lang dumating. So, tignan natin. At nakita niya kung paano ikabit. So, thank you. Huwag kakalimutang mag-subscribe. Thank you. So, ganito yung itsura niya, guys. Binili ko carbon bar and side mirror. Naka-plastic bubbles pa siya. Bale guys, hindi na to lumang handle grip. Bali, nagpalit na ako ng dati pa. So, hiwain ko lang siya. Kasi wala akong tools. Mahabang tools. Bali, white tools lang gamit ko sa kamay kasi. So, gagamitan ko na lang siya ng long nose pangkapit sa loob sa nut. Tapos, iikutin ko sa labas ng allen wrench. Kwento pa? O diba? Laking tulong pala ng tiyan ko. Pwede pala to.
A few moments later. So, ito na guys. Tapos ko na ikabit sa handle grip. So mamaya ikakabit ko na siya sa motor. So ayun na guys. Okay na siya. Ito na guys yung itsura niya. Binakplas ko muna lahat ng handle grip ko. So ikakabit ko na siya. Tatabasan natin siya ng kaunti para pumasok yung handle grip niya. Tapos lalagyan na rin natin ng WD-40. Sprayan na natin ng WD-40 ang handle grip para medyo madulas. So tara, salpak na natin. Medyo mahirap. Siyempre, kontray natin para hindi na umikot yung handle bar. Ini pandikit. Amin, go. Labas na. Isel. Saan? Diba ta? Meron ko yung tublog. Tugyo sa Elver? Yun, pumasok din. Let's go! Test drive natin.
ko na. Let's go. Itong panel gauge ko, ako lang din yung gumawa niyan dito. So madali lang naman yan. Ice blue and red. Panibago. So, ito na yung itsura niya ngayon. Pogi na si Miki. Poging-pogi na. Ito na ang bagong Dulo ni Miki. Yeah. Subscribe na, please.